guys! Welcome back to my vlog. For today's video guys, magluluto tayo ng mackerel. Ayun. Kumusta po ang lahat? Happy New Year! So, let's start cooking na po. First of all, ay maglalagay tayo ng mantika. Okay. Lagay natin ng ating sibuyas. Ang ating bawang. Ating patola. Ito yung ating mackerel. Ito muna yung ulam natin. Budget lang muna tayo. Pagtapos ng New Year, puro karne ito naman. Isda sa lata. Lagyan natin ng paminta. Konting seasoning. Hindi na. Konting patis. At lagyan natin ng tubig. Ayan. Kukuluan lang natin to guys. Then, pag kumulo, ilalagay natin yung ating miswa. Okay guys, takpan muna natin. Hintayin natin kumulo yung ating sabaw. So, ayan guys, kumulo na. Oh. Lagay na natin yung ating miswa. Ayan. Ito lang muna yung ulam natin ngayon. Ilalagay lang ako guys ng konting tomato paste. Ilagay natin ang ating sili. Okay. Tikman natin. Magdadagdag lang ako ng konting asin, guys. So, ayan guys. Luto na ang ating mackerel with patola. May miswa. Okay. Ito lang muna sa ngayon guys. Thank you for watching. Ang sarap. Thank you for watching guys. Happy New Year. Bye-bye.